Hi! Pagtago mo, itago. Saan itag mo? Tag. Oh, share mo ito kung napindot. Asaan eh? Joy. Hello mga boy, kumusta mo diha? I'm with Holly today. And we're together. Charot. Natag na. Para kay viewer. Saan nga? Mag-type sa ta. Gusto man ni siya, uy. Okay. Ngayon nag-watch yun mo. Ingat pa. Hi mga bay, kumusta mo diha? I'm with Holly today. We're together, of course. Ako man English. Siya nga pala, yung katabi ko. She's broken-hearted. And she's so depressed. Nagdiwang siya o maayo. That is why she's so skinny. And cut out akong ang lahat nito sa kita kasi kasi ngalan, shout out daw sa lalaki nga nagpasakit ni Bay Holly si Andre. Uya Bilo? ha? Uya Bilo? Ano? Ano si Andre? Andre nga. Andre. Okay, shout out daw kay Andre. Andre, pagsisisihan mo ang ginawa mo. Charot. Okay, ganun talaga ang buhay. Kailangan mo rin tulungan ang iyong sarili para mag-move on. Huwag ka lang mag-focus sa kanya. Isipin mo na lang na makabati na ako, ma-stress ka. Oh my God. Ito, nagpabot kami sa mong order karon. That is why, nag-live sa amin. Tanaw na ko ako sa tanong dito para ako sa Nagpabot mo sa mong order. Nagpabot ni sa mong order karon, it's alas 2:02. Alas 2:02 na karon. Isa na siya. Ni Junaline. Alas 2:02 ka mga bay. Hello. Hi Junaline Paglinawan. Thank you for watching, bye. Alas 2:02 ka, 2:02. So, ulitin ko, katabi ko yung babaeng Ano siya? nasaktan. Famous YouTubers. Charot. I-subscribe niyo po siya sa kanyang channel. Inday Kabkab. Thank you. And subscribe Meron ka rin channel? Nasab ka? subscribe my channel. Singan. Wag na taboy wa. Pagdali. Hi, bye, Seth. Hi, Seth. For Seth. Thank you for watching. Ha? Natag ko. Oh, natag. Amo din. Hello, ningita niyang kumusta mo diha? Kisay single diha, nangita ko. Oh, isa rin single dia. Single bell, single all the way. Si Inday Kabkab, yung famous sa Facebook. Oh, nagkita kami karon kay na siya i-order. Nga puti. Oh, nag-order ko niya putot islamik. Ayaw mga bay. This is it. Lamig kayo. Kuwato yung ikaon ba? Tiwasa ba? Waray. Abay, Kasi may kauban naman yung ikaon. Wala. akong tagaan, akong kuan. Akong amin ko kung akong abort nito. Sige. Baligya ay sila. Natagbay mo yung order. Thank you so much sa order by Holly. Hi, bye. Mary Ann Torigusa Nagolada. Thank you Guy, for watching. grabing lami abay. Salamat Super. kayo. Kami jud nga malimtan nimo ang ngalan sa imong ex nga napasakit nimo. Thanks
Oh. Okay. Hi. Hi, Andre. Iso mo tag-English. Hi, Andre. You broke my heart, my friend. And ambot lang na mo pagkaon. Thank you. Nalimot sa ingong ganun pagkaon. Excuse me. Dog. Pwede mo palit og silupin ninyo. Sige, tagana din ako. Sudlan mo gunakuan ka ng dako-dako, pwede? Okay ra? Dako ka rin. Di ba kani siya kapag sa tagsaba ko iso? Tagsa. Oh. Nakay ka to. Mga unta ninyo. Thank you kayo by Holly. Thank you sa food. Narian, akilo sa order. Okay na kayo na. Thank you kayo. Kaya di ko amo punta yung kuan. Nakauyab din sa Amerikano niya karon. Ihang ipaingon sa kuan in English. Sa unta no? Mga unsa tayo kay itong patubay niya baga basta matubilan sa ko. Kaman-English na ko ron. Basta salamat kay sa to ang moment for today. Balik-balik ko ng order niya kasi masarap. Masarap. Salamat kay sa mga more umakon. Dayon balik ko ka. Tama man. ang Salamat kay na po ko delivery lo na Los Feliz. Pagingina na ko kung uyab ko biyahe na siya. Hindi ko lang nakita sa kuan. Sa gunog man ko mag-deliver. may pakabay na niya ba? Gusto mo yung mga na to? Panghatag. Mga unta ninyo, lami lang sisi. Kabaw-kabay. Wala para ba? Tagal na sinawabay. Ito man. Lisod magadi. Oy, diri. Thank you. Water for me. And Sprite for you. Uyab niya na ba? Mga dua ka to. Duha na mo ka to eh? Dugay na dahil mo. Nanguwam ka nagbalta na. Uy, 30,000. Ngayon kami. siya na yung naghuwang. Wala siya sa kuwan. Ikaw niya spiral. Ayun. Napaan ako, pang ba? Nakarma ko. Nakarma tayo. Umang bawang. Nagmahal ko. Kaya inlap na kayo sa iya ha. Iyong. Balag inlap na kayo pa. Uy, balag inlap na kayo pa. Basta kay kanang sa kwarta na gani. No. No, John. Hindi ginangkuhan, hawak. Kay wa dito kay bawo kay. Sabiya mo nakita. Laghan ba yung mga camera? Super. 6 camera to. Nakabidyo po na yun siya. And then, Pagkamahog na ka to. yan siya dito Pinas, wala. Kaya kamatbot. Kuman o gulog yung kwarta, ano sa? Yan ako sa ilawan. Yan, nakasigawan. Ano naman? Ayun na good. Mga man ay usuron. After ni mo tabang, dautan na ka. Nya, dito ka mo tabang, dautan po ka. Asa naman ka padongan eh? Naman ta mga mulot ang brakiha. Mama na yung uso karon. So, maanad na ta kay. Lahi na dyan ang tuyok sa kalimutan. Lahi na dyan kayong tuyok sa kalimutan kung mga bay. Mga unta. Nakasarat yung nidor sa Coronde. Napakoy biyahe. Napakoy usa ka deliveran. Ari ka ba? Ito ba? Hindi. Sa iti man. Pangit. Well, magseryoso niya dagwaya at pangit. Wala pangit sa mundo. Lahat tayo maganda. Ang importante ba na buhit? Sabay. Buhi ka. Lahat tayo maganda sa kalain-laing pamaki. Ito mo ito, tagamit na yung Bisaya. Bisaya yung mga bahay. Nga unta. Isa maninggalan tao si Junalyn, pag dinawan, mga ang tabay. Oras na parang 5 minutes.
kay Urasa ba yung uwan na pagpagulong. Paugali mo. Nga, friend. mo ba? Friend yapon mo ni Andre? Yun na. Hindi na, gi-block ni mo siya or gi-block ka niya. Ang gi-block. Ikaw ang nag-block? That's good. O, pag-mubo na juga, yun ang pagkuhan ito. Ngita na naglain. Kasi napaday lain. Mas masarap pa rin ang Pilipino. Ang kapay business mo lain ba? Hmm? Ang kapay mong business lain. Mura taon eh, hindi. Mga cakes. Bay, Magura. makakuha ka parang ako. Grabe sa... Nagpira ko ba? Sikoy, walang clue. Kumikita siya ng 1 million ba? Layayan nun sa nanay ako balay mo, 1 million. So, hello na lang yung tanan. Papasilip ko sa inyo mamaya. Yung bagong bahay na nilipatan namin. Ang hirap talaga magpalipat-lipat. Asan mo ba? Pero, dahil na nasa Ibo at bang sa private gate sa airport. Hindi na ko ganun ba? Sakay ka dari ma. Agi mo ng Ibo na mata niya. Nandun Ibo diya. Kayo, naog ka sa Ibo, private gate. Yun yung private gate lang buko sa airport. Meron din sa Akbang. Mas okay na rin na lumipat kami kasi ang hirap yung sitwasyon namin sa una namin tinaran. Kayo, mas okay na yung sitwasyon namin yung sa nilipatan namin. Sobrang ganda. Kaya anak mo ba? Ha? Kaya anak mo. Tulog ako. Sarap ng tulog namin. Maraming salamat pala kay Ate Irene sa pagtutulog sa amin na mabuhay kong pasasalamatan. Pati si Kuya Rene na kanyang asawa na nasa Qatar, Lord Muya. Salamat na marami. Kain tayo. Nagkaulog-ulog na yung mga luto-luto, mga kanin-kanin. Uy! Pagkauna, uy! Isa muna, siksik kayo siya. Oh, hindi. Parang ito na. Wala kayo, Conroy? Hmm? Okay, duty room? What? Parang ba? Pangyam na nagkanin ba? Pero mas masarap pa yung Pilipino. Parang ba? Isip kayo pang ito. Asa mo ka? Kailan nila? Sa? Facebook. No. Search niyo. Daghan gayon sa kuha. Ayaw, wow. Pabuyab-buyab sa Bernardo. Oh, mag-save jud. Ayaw na paluko ha. In terms of money, ayaw na jud paluko. Okay lang magmahal and everything. Kakain kayo, pero yung mag-ram na ng money, no. Wala, mahirap ang buhay ngayon. Kani may sensa. Tagdan ko. Oh, adiha. Grabe, busy din ako ba? Pagkaulog na kan kaon. Isa na yung order. Wala na. Ano ba? Bro, ano sisi ko? Ayan ba? Ah, busy tayo. I'm very busy. Busy ko karong sumanama. Ay, tanong ko pre ba yun? Hindi ka eh. Kahit yung ko. Panindot, ginabuhi ko diya. Ano yung challenge? Pobrera ang makasurvive sa mga challenges sa ginabuhi. Mga dato kung nasa yung mga challenges. Dili dahil na nila madawat. Kita madawat dahil na nato. Lamig yung ginabuhi sa pobre dahil, no? Stay. Nga ang taday, nagkaon na taday. Kung ba, lamig yung kinabuhi sa pobre, dagang mga challenges, no? Ako lang ipa-smile ang kuwan. Broken hearted. Ang atong kuwan din.
Busy tayo. Nag-agi ko ana yung kinabuhi. Laban lang. Laban lang mga bay. Mandahan puson ba? Unya. Makita nila tag-utro-tuhon. Ha? Pohon-pohon. Pohon bay. Pabotong takubay. Pohon, galuyan sa inyo. Taas ito yung kinabuhi. Makita gyapon ta, hindi ta mga buta. Watching. One pa. Ang lamig kaya ang sisi. Hello na niyo tanan. Hello sa atong 1 million views. Viewers. Excuse me. 1 million viewers. Hello ni mo. Salamat kayo sa inyong panonood. Siya. Kung naba ka sa kuha. Usog ba imong kuhaan data? Kangan ni Lord. Pareharap siguro. Ano lagi yung data? Ano lagi sa timeline ba yun? Nagkulagin from just on by resort sa Newtown by. Kuhaan? Ano lagi ito? 250 weekends. 250. Oh, then 150 man siguro Mondays to Fridays. Ah. Huwag na ingon to, i-review sa na ko ha, i-text na dito. Barato ro, Tuwing po. galidot kayo, didi. Gagot. Kaya puti ang balas ba? Nindot kayo niya. Katuloy tayo lang mga floating, 500, na ako siguro 300. As legit ba? 3,500 1 hour. Napod sila yung banana boat. Isa pa itong mga boat. Thank you dahil kayong Ma'am Jenny o kang Madam Veron sa pag-invite sa mga sa Mactan Newtown Beach for free. Free mi sa entrance, free sa pagkaon, free sa cottage, Wow. free sa mga floats, o free sa chismis. Salamat kayo Ma'am Jenny and Ma'am Veron ay. Thank you so much. Hinaot na kay ikaduha, ikatuloy ko pa. Super nag-enjoy kayo ako mga bahandig sa pag-anhaliya. Asa akong uyab, nag-enjoy sa maayo. Nya, wala ko kaligo kayo, wala ko kadag kuhan ka ng, wala ko kadag bikini. Charot. Ay, kabayo, nilupad. Hala, nilupad sa kabayo. Ano, hindi na muli na nilay. Nya, alas 3 sa babay, nana ko ito ba? Pamahan ba? Ano na? Pan. Kaluan sa inyo, wag ko daw sa aking pinapulit ng mga nani karon. Kaya naman kinabuhat. At kayo dito, masad kayo ko at kakabalas mga kasakit. Walang giloom. Ay, walang giloom, hindi ako lang ipa. Palupad sa hangin, they just go, batik ko na. Na. Enjoy lang sa mga nabuhay na tag-agaw. Jika, ilagyan na ito pansinan ang mga negatives people. Kaya mo dyan makapabugno ni mo, no? Basta kung saan ka masaya, go. Kung saan ka comfortable, go. Ano ba? Suportahan mo ang mong kagalingon. Kaya mo na yung uso ka, self-supporting. Love yourself. Oh, love yourself, eat yourself. Oh. Love yourself, eat yourself, drink yourself. Message mo kay Andre nga. Ako takitan mo. Okay, may message to you, Andre. Sura kayo ba yun? Sudi kayo. Shame on you. That's all. Maura. Okay, and that's all. Shame on you. God bless you. And God bless to your new girl. I hope that both of you will be happy. Even though you hurt my friend. But I think she's moving on right now because she's smiling, she's laughing beside me, and that's good. That's great. I love him because I met the famous YouTubers. Okay. And I hope, Andre, that the next girl, you will love her, don't hurt her. But you know, English mo ka, anyway, charot-charot mo ka. Yaman na.
Pamitin ko. Pamitin ko, be. Pamitan ko na. Pagkakas na lang. Dali. Yan nga. Sisig mo niya ako sudan. No, Butang na mas hirap. kaon niya. Harap lang. Ito na yung gulay. Oo. Butang, taman na siya sa 5 kaadlaw. Kung sa rep, 10 adlaw. Pwede. Sa ning arisa. Sa ning arisa niya hapon ito nga order. Sida mo gunang kusulan namin. Siyo sa bayha. Salamat kayo sa muhang pag-order. Salamat kayo sa lunch date. Thank you so much sa lunch date. Dahil mga pain. Pupo. Pwede ka na. At saka tutulutan na. Pilit ni Bay? Bukas na pilit ni Bay. Di uy. Special ano ko siya? Special bang Pag-order ka na sa akong amiga kay Gagmason. Ano rin? Tagduha-duha. Sila po. Kay Gagman. Yang lasa. Lahat. Tabang. Lami rin silang kang hinday no? Ang secret mo ko dami is huwag ka magkikit ng ingredients Sarap. mo. Para pabalik-balik Miss ang you, paso I mo. miss you too, Jonalyn Paglinawan. Friend mo siya? Ha? Oh, niya ko yung mga followers at pagkinawa. Huwag na ni Muis, wain ni kapi. Kuhan sa kapi, may baris. Saan man, ano? Sila tangan, ma'am. Ilan ka na mo, Inday? Ya, okay na ka? Salamat kayo, ha? Yeah. Dere mo kuhan. Hindi ka palikon. Hi, Archie Dalayan. Thank you for watching. Ano ang friend? Siguro, Wala kang soy. okay friend na yung nana. Hello, hello. Hello, nanood lagi si Kuan. Dad. Papa. Papa, who's Papa? Papa di ah. Naputuli mong headset ba? Terus papa. Isa taas. Papa. Papa ni mo? Shout out sa Papa Joseph. Sa Papa ni Colleen na si Joseph. Shout out sa inyo ha. Thank you for watching. And don't forget to follow my YouTube channel, Inday Kapkap. And my Facebook Ako ang page, channel. Inday Kapkap. Follow ko ha, Inday. Day, follow ko rin ha. Inday Kapkap sa YouTube. KAB. Sulatan ta ka? Pwede sa mama. Para kuan. Inday, langoy lang ng mga kay Gilok. Pero akong channel. Salamat ka, lamin yung sisi. Wala naman na yung balance ani. Nasa kuan, ma'am. Marina. Marina Tapos Mall? sa, Marina Mall. Doon na sa May St. Island Mary's Central. na. Island Central? wala sa bukas O, Sigmore Wala lagi. sa may Sigmore, ma'am. Sigmore sa Pusok? Oo. Okay. Diya mami dati. Dinapos sa Cebu City o sa Laco. Ang singalan, Sinangag Station, ma'am. Sinangag Station. Sige. Lami yung sisi. I like it. The Sinangag Station by Lami yung sisi. Inday Kapkap YouTube channel. Search mo din sa YouTube channel. 1 million views. Oh no. 50 page 1 million subscribers. Kana katong isa ka Inday nga nabi ta mga make up. Dili na to ako nahak na mong dito. Mo ni akong page Inday. Letter I ra ang dako niya, small letters tanan. Nya ako ang YouTube channel mo na siya. Para malingaw ka usahay. Wa kay lingaw. Salamat ha. Shout out daw si Papa. Shout out kang Papa Joseph. Hello nimo. Mga unta ang mana di ay
So, mo let go na ko karon Yeah. kay naapa ko'y deliverance sa Gunon. Wow, dagan Oo. customer ba? Salamat kay yung tanan basta Sabado Domingo daghan ko orders. Ako sa naman lang ba? Abli lang yung video. Sabado. Abli man ang video? Abli mo ng video. O Sabado? Sirado mo na basta sa palugin mo. Abli man siguro sila. Ako lang yung sagay mo, ma'am. Yan ang sa akin ni Minday. Team na. Insi. Tama ko. Ano lang? Buka ka buok, ma'am. Ano sa Malaysia? Hindi mo kumuktik. Kuan. Ha? Saging. Sakit ka ako na. Mounted saging. Saging pa more. So, yun na lang yung tanan ha. Salamat kayo. Thanks for watching. Pakipalo na lang ko sa ako ang YouTube channel, Inday Kapkap. O ato ang FB page. Katong daan ako nga page is nahack dito ko no. Until now, wala pa dyan may access ana. Kanang sige nag-post ng mga Wow. makeups and editing, mga tutorials. Plus kayo saging dako kayo ba? Banana pa mo, saging sa Pilipinas. Mga unta. Dayon, na ako'y bagong page karon Inday Kapkap. Letter I ra ang ako and the rest. Gagmay nga letters. Muna natong bago nga page. Ug salamat kayo kang Admin Charlie sa iyahang pagpanday na sa bago nga payag. And ayaw lang mo katingala kung anong ibang post na tugutro ang mga old videos na ko para naghapon tayo memories ba. Okay. Sayo nga sa memories dito sa ang daan na page makaguol kayo kay wala na dili dito ako. Katong gatong followers? Oh. No, nawa na So, nahak lagi. So, kung ako sa inyo ang mga bay, ayaw ninyo i-view kung mag-post sila video. Kaya sila rin makasapi, ana. And then, pwede ninyo, kung pwede, report ninyo, pindutan lang itong tulo sa kilid. Na itulo ka period sa kilid. Pindutan lang to, and then, pinduta ang report. Dayon, intellectual property, niya, done. Maura ang inyong pinduton. Dayon, leave the, sorry ka nang, mag-unfollow na mo. Maura yung buhato niya. Pag-support na lang sa aking bagong page. Thank you so much. And maura to mga untag sa Guwapang ay ba? Sa personal ba? Charot. Thank you. Kami ang saging. Saan nga saging, day? Nakatan na. Di ba, di saging ka? Ano, sa gitan. Sa wala ng komisaryo lang, hindi na mag-request ka lang ni anak na. Kasi ka nga lugar mo lang iba. Di ka Davao? Davao may dahil yung saging. Gusto kayo ba? Speaking of Davao, hello nyo tanan diya. So mga namidyas Davao, salamat kayo sa inyong ang sa inyong pagdawat na salamat kayo. Og nabaw sa tanan sa akong sponsor and the tour guide na sa si kapatid Jean. Thank you so much kapatid sa inyong pag-invite na ko diha sa inyong sponsor sa inyong tour guide. Salamat kayo by Jean Lastra and Lastra family. Hello po kanan. Thank you so much sa inyong pagpangga na ko sa itang anak ako diha. Very ginagawa ang inyong pagkuba sa inyong pagdawat. Kasi nga pagdawat ulit ka na ko. Thank you kayo Lastra family. O salamat sa ubang mga sponsors na mo. Dagay mga sponsor nila no, sa hotels. Sa ubang mga mukbang na mo. Thank you so much. Thank you so much sa itong ating charing. See you soon. Magkita na po yung resibo kay Muli daw siya. Magkita ng charing. Nagwas ka ng charing. Karen. Ating charing. Ang reyna ng Korea. Saan man alaw magkita ginawa? Saan mas yung Papa Jose? Father ni mo yun? Asan mo na siya ron? Tapos ko ang Manila. Luisa. Ano siya? Hi, Mama Luisa. Kumusta po? Yan, nakita ko siya. Kain tayo. Nakita kami ng anak mo ngayon. Si umorder siya sa akin ng body cheese.
ng aking photo cheese na cook by me. Dami cancer. Ha? Cancer. Naku, cancer ba eh, mga bay, sa basak. Saan mo ka mag-answer sa basak? Ito, magtanong basak. Ano, mangibot? Thank you so much. Oh. Salamat sa guys sa sponsor sa akong dress. Akong Korean dress. Isa gili ko Koreana. Pero gitagaan ko Korean dress. Thank you kay Inay na nasa US ko. Salamat po ng marami. Halos lahat ng dress ko galing sa kanya. Yung susunod ko na dress. Mapashout out ang butong manuwang doon sa sabi na Hello kay ate. Ha? Kinet? Hi, Ate Kinet. Hello ni mo dito sa Guam. Ay, hi, Kuya Kinet. Ayan, hello ni mo dito sa Romania. Kamusta ka diya? Laban lang. Naos maka... Uli lang ka dito sa Pilipinas. Na ako dili kauban sa Nixon karon. Hello ni mo diha. Ang pindi kanunay. God bless. Kuya Kinet. Okay. Maura, wala lain. Sige na. Gora na tayo. Maraming salamat sa lahat ng ito ngayon. Magdahang auto. Uy, auto. Nagkuhan naman tayo ko ng jeep. Balik na po po. Sa Dili, good off. magmotor. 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 Ang motor ka? Manasay ba? Oh, sige. Ako, tugas ako dapit mo sakay. Tawagan sa nako akong iyab ha. Kung asa na ako dapit. Okay. Mawala ako sa iharang tumutawag eh. Si Buboy dito. Dapat ka itong cellphone. Asa rin, tumakapal ka ng stick. Stick sa? Sa cellphone mo. Selfie stick? Hindi ka ng isa. Oh, ay ka ng stand? Ay, dagan sa mga mall. Ay, dagan sa isa no. Ito ka isa no. Ang lang ko pa. Siya mo. Huwag mo siya ba na buto? Nawa akong gutom. Gusto ko siya sa bagway. So, tawagan. Okay. Hello? Nasa naman ka? Pungiti ko. Tawag ako sa number. Ah. Sabot. Tubag na ko niya. Hello? Asa naman ka karon? Nanakas kunop? Asa naman ka, uy? Ha? Uy, biyahe na kayo. Kita na tayo dito. Yung wato ni Kaskunop, elementary school. Nakos kami yan sa terminal, pero padung ako. Ang buwag namin ni By Holly. Ano, nakita naman ni. Delivery ko niya glance. Thank you. Oh, sige. Sige na, biyahe na doon kay traffic na rito banda sa kuwan ay. Minchi. Sige. Ako rin da, anak ba? Thank you, Inday ha. Thank you, Sinangag Station. Super sarap ng sisi. Sisi. Nya, mag-bye-bye na ta dyan. Mag-end na ta. Bye, ninyong tanan. Asa ka agibay? Thank you for watching. Guwapa kayo. Puri, Yan, abiyag.